love lang. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Galing. Sige nga ako na. Kung tama ang tunog ko, anong tunog yon? Pambihira, mali. Anong hayop yun? Wiu, wiu. Anong Ba't kasi may- Yun kasi nakalagay dito, wiu, wiu, wiu. Yan ang tunog na ambulansya. Nagbago na. Hindi ko din alam kung alin talaga ang tama o ako ba ang may tama. Please comment down below. Ang sirena ng ambulansya ang isa sa mga tunog na hindi ko makakalimutan. Lagi kong sinasabi noon na sana ay hindi ako makakita ng nililibing na kamag-anak, na sana ako na lang ang mauna. Kasi I can't really imagine the pain. Naks English. I can't really imagine the pain na makita mong ibinababa ang kabaon ng kamamilya mo. At ang mas masakit, yung pakiramdam na pagbalik mo ng bahay, bigla na lang may kulang. Wala lang. Naisip ko lang naman yun. Pero ang kwentong ito ay hindi ito tungkol sa akin. Tungkol ito sa isang taong naging hero naming magkakapatid. Ang nanay ko. Si mama yung tipo ng taong naitaguyod kami kahit mag-isa lang siya. Strong, independent woman, ika nga. Though she was always misunderstood. Kami ni mama ang laging magkasama sa kwarto kapag umuwi siya ng bahay namin sa Alabang. Bago matulog, madalas ay magkakwento siya ng kung ano-ano. Pero ako naman, hindi ko siya masyadong pinapakinggan. Ayoko kasing i-absorb minsan yung mga kwento niyang halos mapuno na ng mga negative vibes. Sanay na naman ako sa kanya. Pero pag ibang nakarinig, baka kung ano na lang ang isipin tungkol sa kanya. Minsan, binabara ko lang siya para ma-interrupt ang mga kwento niya. Pero naalala ko, masayang masaya ako pag napapatawa ko siya sa mga simpleng bagay. Minsan nilulukot ko yung mukha ko tapos tawa na siya ng tawa. Pero ang ayaw na ayaw niya ay yung pinakikialaman niya yung mga gamit ko. Ang ayaw na ayaw ko sa kanya ay yung pinakikialaman niya yung mga gamit ko. Minsan pag trip niya, lalaban niya yung mga damit ko. Lilinisin niya yung kwarto ko at i-arrange ito ng hindi ko gusto. Ma, asikasuhin mo ko pag disabled na ako. Yan ang paulit-ulit kong sinasabi sa kanya. Na mild stroke na kasi si mama dati, kaya ayoko na siyang masyadong pakilusin. Para hindi niya maramdamang medyo mahina na siya dahil sa sakit. Madalas ko siyang i-challenge kapag kinakausap ko siya. Ayokong panghinaan siya ng loob dahil hindi naman ganon ang pagkakilala ko sa kanya. Mukhang effective naman yung strategy ko, pero I must admit, nakakapagbitaw ako minsan ng masasakit na salita. Ang hirap noon pag sinasamahan ko siya sa check-up niya. Pag naglalakad na siya, madalas ay pumupwesto ako sa likod niya. Ang hindi niya alam, umiiyak kasi ako ng patago.
Hindi ko kasi matiis na makitang pasadsad yung isang paa niya kapag naglalakad siya. Madalas kaming pumasyal sa paborito niyang membership store. Gustong gusto ko siyang kasama kasi ako ang taga-ubos ng malaking pizza na hindi niya kayang ubusin. Paborito din ni Mama ang pamosong salad bar sa isang fast food. Patataisin niya ang salad tower ng patataasin. Yan ang madalas naming bonding hanggang sa mag-abroad na ako. Nung nasa abroad na ako, nagpunta si Mama ng Lucena at doon muna na malagi. Parang ang daming drama sa Lucena. Parang ang daming kwento ng Daming ganap. Borneo. Nang kadramahan na Lucena ang setting. Nung nasa abroad ako, nagpunta si Mama ng Lucena at doon muna na malagi. Dumating yung point na lagi na siyang nagkakasakit kaya sobrang nag-aalala ko. Nakakapraning talaga sa abroad, lalo na kapag may sakit ang nanay mo. Mabuti na lang uso na ang chat. Madalas din ako makinig ng tambalan habang nasa ibang bansa, pampabawas ng stress. Last year, bumalik ako ng Pilipinas at laking gulat ko dahil sobrang payat na ni Mama. Ang tanda na niyang tingnan. Ibang-iba na talaga siya. Hindi na siya mukhang malakas na gaya ng dati. Magkagayon man ay hindi niya nakakalimutang ngumiti. Tuwang-tuwa siya nang dinalaw namin siya sa Lucena. Isang beses tumawag siya. Pinababalik ako ng Lucena. Medyo naiinis pa ako noon dahil kapupunta lang naman namin doon. Anak, balik ka dito kasi nagpa-opera ako. Ang sabi niya, di balik naman ang lola mo. Pero nalaman ko, hindi naman pala siya nagpa-opera. Nagpa-albularyo pala. Nak, hindi na kasi ako gumagaling sa mga doktor nasasayang lang ang pera niyo. Yan ang dahilan niya. Kahit ayaw niya, pinilit ko pa rin siyang dalhin sa ospital para ipa-check up. Isang beses habang nasa opisina ako sa Maynila, nakatanggap ako ng tawag na isinugod daw si Mama sa ospital. Nangangatog ako habang nagpapaalam ako sa boss ko. Pagdating ko sa ospital, nasa emergency room na si Mama. May dextrose at mahinang-mahina. Umabot pa kami ng 2 halos na linggo sa loob ng ospital. Salitan kaming magkakamag-anak sa pagbabantay kay Mama. Matapos ang 2 linggo, nailabas din naman namin si Mama. Inuwi na namin siya sa alabang at ipinuwesto sa kwarto ko. Binigyan namin siya ng bell para marinig namin kaagad kapag may kailangan siya. Naghanap din kami ng regular na magbabantay sa kanya kapag nasa trabaho na kami. Isang araw pag uwi ko galing sa opisina, inabutan ko na lang na nagkakagulo ang mga tao sa bahay. Binibigyan na ng hipag ko ng CPR si Mama. Ma, lumaban ka. Ang bulong ko kay Mama habang pinipisil ang mga kamay niya. Dumating ang ambulansya. Patuloy nilang nire-revive si Mama. Pagdating sa emergency room, ay hindi na talaga niya kinaya. Nag-declare na ang doktor ng time of death ni Mama. Wala akong magawa. Wala kaming magawa. Yung kaisa-isang hero ng aming pamilya, ngayon ay wala na. Wala na yung taong nagtaguyod sa amin mula bata. Wala na yung taong kasama ko lagi sa kwarto na hindi nauubusan ng kwento. Namimiss ko na yung mga hanas niya, yung ingay niya pag may kinaiinisan siya, at yung mga kwento niya na kung ano-ano. Namimiss ko na yung pangialam niya sa mga gamit ko, yung pagtambay namin sa grocery,
yung pagkain namin ng pizza at ng paborito niyang salad bar. Sabi nila may dahilan ng lahat ng bagay. Iniisip na lang namin na at least hindi na masyadong pinahirapan si Mama ng sakit na lupus. Pero minsan naisip ko din, bakit naman siya nawala sa ganung paraan? Yung salitang, kumusta ka? Yan ang pinakamahirap sagutin sa mga panahon na to. Salamat sa mga taong naging katuwang namin sa naging laban ni Mama. Salamat sa suporta niyo sa mga panahong kailangan namin. Ma, salamat sa lahat ng pagsasakripisyo mo. Ngayon, patuloy kaming lalaban dahil alam namin na andyan ka at patuloy na gumagabay sa amin. Miss na miss ka na ng bunso mo. Happy Mother's Day, Mama Sol. Mahal na mahal ka namin. Ako po si R. Chris, isang tambalanista. Certified Burnay-Natic since 2016. At ito ang aking kwento. Tapos magpapatugtog ka pa ng ganyan, partner. Ay, nako. Bigat naman. Bigat. Pag nanay talaga, no? Ang pag-uusapan talagang kapit na kapit sa atin. Sobrang kapit kapag ka nanay. Ba't ganun? Pag tatay hindi masyadong makapit. Parang, Ay, hindi, may sige kapit. lang. Hindi, may kapit din. Basta magulang. Oo naman. Pero iba kasi, wala lang. Iba yung nanay. Siguro kasi doon ka galing. Iba yung Oo. sakripisyo kasi Oo, na binibigay ng nanay. Doon ka Correct, galing. Tapos, sabi nga talagang yung scientifically, biologically, physiologically, magmatalino lang. Kahit di naman sure sa sasabihin. Doon ka galing eh. Oo. Kaya siguro ganun Dugo na lang. ng iyong Oo, dugo. 'di ba? Ganon. Laman ng iyong laman. Kaya siya yung talagang kahit pasayman, paulit-ulit na sinasabi at naririnig na inalagaan ka ng 9 na buwan sa kanyang sinapupunan. So maybe that's a reason why pagdating sa mother, parang extra attached tayo, extra emotional, may extra strand of emotion eh Tama. pagdating sa nanay eh. Iba ang iba ang puso ng nanay. Kahapon nga, di ba, may binili lang ako dito sa 7-Eleven. Tapos Okay. siguro yung nanay, kakapanganak lang, mga 2 months old yung Baby. baby. So hindi sila makatawid kasi sobrang init eh. So hindi sila makapara. So doon lang sila sa lilim sa may labas ng pintuan. Yung tatay galit na galit na. Ano ba yan? Tapos yung bata nag-iiyak na kasi sobrang Ang init. Oo. Sabi, teka, hindi ko mapapadedi kasi wala tayong pipwestuhan, sabi nung nanay. Manay, bag mo ako ang init ng ulo nung tatay. Nung tatay. Saan na ba yung tatay? Oo nga, saan na ba yung tatay? Nakakainis. Ampasin ko ng baston yun eh. Kainis eh. Hampasin mo ng oxygen tank mo! Tanghenyo para mas malakas! O sabi niya, pambihira naman, ingi-ingi ng batang yan. Oo. Ganon. Ang nakakalurky dito, wala kang ginawa, partner. Eh, may bit-bit akong Yakult. Wow! Ang bigat! Yang hiya naman ako! Ang bigat-bigat ng Yakult! Ilang galon? Ilang galon na Yakult? Ngayon ko na nalaman, may galon na pala yung Yakult. Wow! Yang hiya ako! Ang Ano ka ba, bihira. hirap-hirap nun O tapos, sa observation mo, yun. Paano natapos? Nakakainis. Nakakainis lang. Ayaw mong tapusin yung usapan. Ang huli kong natanaw sa kanila, umalis yung tatay kasi pumapara na ng taxi. Kaya lang ang init ng ulo niya. Kasi sana, kung titingnan mo, mas mahirap yung senaryo ng nanay eh. Oo. Kasi siya yung may karga ng baby. Totoo Tapos yan. gumagawa siya ng paraan para ma-pacify yung baby. Ay, yung tatay naman ngawa na ngawa. Nakakadagdag pa, no? Nakakadagdag
dagdag, yung nanay cool lang. Doon mo talaga mako-compare. Hindi na we do not underestimate. Of course, the powers of the daddy. The daddy. Kasi talaga naman, magkaiba lang talaga. Magkaiba lang. Magkaiba lang talaga. Oo. Parehas na mahal nila yung anak, pero magkaiba lang talaga ng ways. Magkaiba ng pinapakitang Oo, emosyon. correct. Kasi yung nanay, makikita mo iba talaga yung puso niya. Kalmado lang siya. Ginagawa niya para tumahimik yung anak nila. Yung tatay naman, ngawa pero pumara din naman ng Oo nga, taxi diba? para makauwi sila. Oo, yun din naman. Concerned din naman. Oo. Siguro kaya din siya nagmamadali kasi para makauwi na din, di ba? Kasi hindi na nga comfortable. Pero saludo ko talaga sa puso ng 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 isang nanay. mudra. Ang mga nanay kasi, parang sabihin natin technically, biologically, tayo parang clone tayo nila. Kasi tayo mismo nanggaling sa katawan nila eh. Tama. Kaya mas sobrang protective yung nanay kaysa sa tatay. Ang tatay protective siya sa the whole family. Yung nanay dun sa bata kasi lumabas yun sa kanya. Correct. Iba eh. Correct. Iba yung ano eh. Iba yung bond Iba yung feels. And totoo that when a child is born, a mother is also born. Kasi Tama. biologically din, tanghenyo. Ang Ikaw, daming sunod ka siya. biological. Pasikat Ready tayo, ka na. mag-ready ka, maghanda ka na. Hindi naka-prepare ako, kala nyo ba? Kakainom yan ng Yakult na isang galon. Biologically din, kapag ka merong pag-aaral na nagsasabi na when you give birth, yung nagkakaroon ng bagong DNA, yung mommy. So kaya nga sabi daw nila that when a child is born, a mother is also born. So figuratively and physically pala, totoo yun. Figuratively kasi bigla kang magiging bagong tao eh. Biglang magiging responsable kang tao, biglang Tama. responsable ka for a human being, biglang extra matapang ka pag kinakailangan, biglang extra malambot ang puso mo pag kinakailangan, biglang nagiging lima yung mata mo, 'di ba? Kaya nga nagbabago ka. And physically daw, ganun daw talaga kasi nga may nakukuha ka din dun sa bata na wala dati sa katawan mo. Tama. O ikaw, ano yung biologically mo? Hindi biologically. Ano? Etymologically. Wow! Lahat hindi ko na alam kung paano susundan yan. Di ba? So kaya siguro gano'n na lang kapag kakwento ng ina yung pinag-uusapan, talagang lahat tayo, Diyos ko, hindi makahinga. Yung puso parang nadudurog. Yung mommy heart, alam mo yun, parang, Saka magkita mo yung pinagkaiba na pag yung anak nasaktan, yung nanay parang ramdam mo yung sakit. Unlike sa tatay, hayaan mo yan, okay lang yan sa bata, Totoo yan. normal yan. Correct. Pero pag nanay, pag halimbawa na-t-shirt yung anak oo, niya, correct. nasugatan, Tama. parang Yung ang nanay, kurot yung sa puso iba durug eh. na durug eh, Oo. di ba? Kasi Handa makipaglaban talaga. Extension kasi ng sarili At niya. hindi lang yun na yung sinabi ni partner na handa rin makipaglaban. Alam mo, madami akong nakilalang ganyan na dating na mga nung dalaga pa sila. Hindi mo makakitaan sa kahit anong part of their body na posible makipag-away kasi napakahinhin. Yung nagkaanak, tapos yung anak inaway. Nako! Nang gera. May Ginera yung dalang ano? kapitbahay. May dalang kung ano yun na. Tsako! Yung oo, yun. May dalang tsako. May dalang arnis. Nag-arnis bigla. Biglang marunong mag-taekwondo. Nakaka-lurky, di ba? Kasi ganun eh, extension of, yung kids are the extensions of the mother. But of course on Father's Day kayo naman. Ito Mother's Day eh. Kaya sasabihin sana namin, pasensya na po mga tatay Pasensya kasi na po. Mother's Day po kasi. Mother's Day na po. Baka lang po nakakalimutan po natin. Pa-Mother's Day na po. Sa Sunday is Mother's Day. It's a Mother's Tama. Day weekend. Handaan nyo na yung mga budget nyo. Handaan nyo na yung mga Yan. budget ninyo kasi, nako, feeling ko, hindi ko sure kung halimbawa yung Valentine's Day baka nakalimutan. Hindi ko sure kung yung Mother's Day kung pag nakalimutan forgivable. Hindi ko sure. Naku, nakakahiya naman kung makalimutan mo, di ba? Oo, nakakahiya naman. Wag naman. Paalala lang din. Baka lang nakalimutan mo. So, Mother's Day weekend na po. Every, second Sunday of May. So, Tama. Ayan na. This is it. Show the love, love, love. Kapag nagpadala o na may nag-send sa atin ng ganyang klase ng kwento, talagang biglang makikintal, biglang ma-awaken tayo ng natutulog nating damdamin para sa mga nanay natin. Nung habang pinapakinggan ko yan kanina, parang gusto kong uwi ng probinsya bigla. Oo, biglang uuwi na Lucena. Ako naman parang gusto kong hukayin yung nanay ko kagad. Di ba? Biglang, dati bigla. naman, itong nakarang araw, hindi mo naman pinapansin ng nanay mo, natawagan or totoo i-text. yan. Aminin ninyo habang nakikinig kayo, ang nasa isip ninyo, bukod sa, of course, nakikinig kayo sa kwento ni R. Chris, di ba? Ang naisip nyo sarili nyo nanay.
nanay. Totoo. Na nung kinikwento niya na kung madaming hanash, Oo. inaayos yung kwarto mo, di ba? Yan. Yun yung naalala mo, yung Oo. nanay mo na ang dami ding hanash. Oo. Na minsan ayaw mo na pakinggan kasi ang nega-nega. Di ba? Totoo. Totoo yan, na parang gusto kong mag-sorry bigla. Ang dami kong Oo. kasalanan. No? Hindi naman tayo mga perpektong mga anak. Yun lang naman ang ibig sabihin nun. Ano yung bagay na nagawa nyo na ikina-guilty ninyo? Laban sa mga nanay nyo, ah. Hala, parang ang dami. Hindi ako makasagot, Yung Hindi, parang, charot ma, lang. sorry, hindi ko sinasadya yung ginagawa ko. Gano'n. Ay, Ang dami talaga. wala akong maisip. Top of mind, feeling ko nanay ko makakasagot, hindi ako eh. Exactly, Oo, tama. di ba? Feeling ko na, kasi siya naman yung talagang, yung, Nakakaalam ng galaw mo. oo, di, tsaka siya yung makaka-distinguish ko alin yung talagang painful. Sa nanay kasi pag nagpakita ng galit, naka-template lahat yan eh. So sila lang talaga nakakaramdam kung eto yung mas kasi Oo, minsan kung alin hina-hide nila yung oo, totoo. kung alin yung level of pain Oo. na ano. So, hindi ko masasagot yung tanong. Ikaw, Tanghenyo, ano yung mabigat na kasalanan na nagawa mo sa nanay mo? Tapos nag-guilty ka, ba't ginawa mo? Siguro yung nagpa-sercom ako. Anong circumcise? Kasi nagulat siya. Anak ka, bakit Sabi niya, ika ka maglakad anak, ganun? bakit ngayon lang? at 48. Ang sabi niya kasi dati, huwag kang magpa-sercom pag 27 ka na. Ganon? Punat nun. Pambihira. Hindi tatalab kahit bagong bagong hasa. Ano? Yung kutsilyo. Ang bihira. Hindi tatalab. Eh, ikaw, partner, sagutin mo yung tanong. Ganun din. Ano? Hindi mo masabi. Oh, Colin. kung nangupit ako dati. Kaya din mga ganun lang. Kaya lang minsan yung pagsagot, 'di ba? Siguro yung baka yung pagsagot, baka yung 'di ba? pagsagot. Kagaya nung mga ginawa nitong entry sender natin. Yung minsan nagagalit ka sa ginagawa nila kahit wala naman talaga silang ginagawang mali. Ang intensyon lang naman ligpitin yung mga gamit mo. Tapos pagagalitan mo, niligpit. Oo. Pag nakakalat, pagagalitan mo din. Oo, 'di ba? Di ba? Ligpit na nagpagandang loob lang sa iyo yung nanay mo, magagalit ka pa, 'di ba? So, bigyan ng makeover si mother sa darating na weekend. Ako, Yes. pagdating ng Lunes, lahat ng nanay bagong manicure. bagong bagong hair hasa, dye. oo. Ay, nako. Don't forget, it's Mother's Day. It's Mother's Day weekend. Yan. So, show the love, love, love. Hindi naman kailangan maging expensive ang celebration. Ang mahalaga, maalala at maiparamdam kung gaano mo sila kamahal. Ang simpleng ano lang siguro na wag mo pagtrabahuhin sa araw na yon. Pwede. Malaking bagay. Siya yung Pwede. reyna, ikaw ang mag-utos ma. Oo, di ba? Ganon. Sabihin mo, ma, kung anong sabihin mo. Yan, susundin namin. Yung ano, Yung Your wish patulog- is my command. You Yung don't have to- oo, yung no say say, no. don't say no challenge. Yun, Yan, ganun. 'di ba? O kaya patulugin mo na mahaba. Yung tipong lahat na nakapag-celebrate ng Mother's Day, Wag- nanay wag- mo tulog pa. Huwag nakakatakot eh. Baka hindi na mag-isip. Grabe naman. Hindi na magising. Hindi, pero ba't Kinabukasan hindi pa hayaan mo. Hindi pa bumabangon. Oo. Ano Hayaan yan? mo, Hayaan mo. bumabawi yan. Bumabawi yan. Ilang taon ba naman yung puyat? Nakakalurk. Hindi, pero sa akin, magandang gift yung patutulugin. Kasi Oo. pag halimbawa... Dali mo sa spa, patulugin mo doon. Minsan kapag binibigay yan sa akin ng asawa ko, na-appreciate ko talaga. Yung pag sasabihin ko sa kanya, pwede 2 hours lang, diretso walang istorbo. Tapos na-appreciate ko talaga yung sasabihan niya yung yung bata na wag tapos bigay yung 2 oras. So pwede yun eh. Yung patulugin mo siya na medyo mahaba sa linggo. Pagdating niya, ay paggising niya, nakahanda na lahat. Kasi baka naman pinatulog mo, tapos Yung mga pagising niya, plato. ang dami niya hugasin. May tambak din. Ang dumi-dumi ng bahay kinabukasan. Dinelay mo lang. Okay nga yung linggo pagka-Lunes. Ang dami labahin. Dinadaanan ng ipis at Oo, nagayon correct. na babo. Pero in fairness, pinatulog nyo. Pinatulog, tas kayo gagawa. Ganon, linawin lang din natin. Oh, yan Happy Mother's Day po. Mabuhay po ang mga nanay natin. Ipakita po natin na mahal natin sila. Correct. Isang malaking check ng pink na ballpen. O siya, mga kabisyo, maraming salamat sa pagtutok. Ang gusto mo rin na mag-email sa amin ng kwento, pwede. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com.
Mali mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Gusto ko yung certified Burnayatic. Yan. Thank you very much for sharing your kwento. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station.